Yo, what's up? Ako nga pala si Papa Jeff ng JP Motovlog. Bago mo ito panoorin video na ito, huwag mong kakalimutang i-share at i-follow at subscribe ang aking YouTube channel, Reaction Video. So, play ko na yan. So, what's up mga kalabong? Bangatan ta kayo nung panon to mansuki ya talaba. Nung mansuki kay talaba, dapat unam jet ubo. Jet ubo mo tiraun, pero nasuki mong tampol. Kasi no dya ayag mo nasuki. Mahirap katun damon tiraun ay jet ubo. Akin at sukitan mo dabat. Tapos sa ibang sukitan mo dabat. Sukit mo sampot kamo, samputan sampot. Amo sukitan dabat. Akin wala batutan. Wala batutan, wala suratutan, wala lupa to sere. Talabatan, talaba. Dugande. Sika, makakaaral upugaod sika. Sukitan mo dabat. Dali mamaarag. Apo. Pa? Okay, pero lang. Mula ba tayo? Kasi nang saman malaglago kami talaba dya ilog. Kaya sa ilog ko talabad tanggal. So talabad tanggal. Magagatas yung mataba-taba. Bayo-bayin ka nun. So, tama. Ay, ko manaya may ginawa ng mama ko siya. Chili garlic. Masam-sami. Di sana all. Igagawan di chili garlic. Sana all na lang. Kasi ang gapo. Chili garlic at canteen. So wala na alam ko. Along ginawa. Inaharap eh. Gaway canteen. Antaman. Gaway canteen. Nakaklabat. Ipaparis ko dyan. Talaba. Wala ni. Nakasipan. Yan. May na may labas sa mansuki. Nainamay. Ilambong mo pa. Hindi Talagang tayo ay. Simpal amin. Chili garlic ng mama Kisi. Ganito. Kakain na. Oh. Gata-gata. Impiran to. Mata-bata-ba. Mata-mata ba? Kasi nga ay matal ka. Tayo masamat mo. Ay talaba ay masamsami yan sira. Lalo na no. Fresh. Awa. Fresh ang mo. Nasama na kayo wala kabit ilog. Mambalong kami ya. Ang butter na baaw. Hindi, Ay abang- masamsami ta. Ano kya. Aking ka mambalo na ang batalabaaw. Parang ito nung abang laslaman ay. Ay. Balo na mo eh. Tamuratan. Bagan dyan ilog. Okay. Nanangluto ka na. Tamo tinaktak. Maabat. Abat na kardero. Walang abat. Abat na kardero. Amay medyo atat-tat beja but. Mm. Sa kami akala sa mo karga ay talabatan. Kin sibuyas na nan tuka. Samsami. Karga mo ta. Abangus na. Karga mo na. Ayan. Ay, na-vlog. Tuglay.